And I'm now opening the mailbox. Electric bill. And guys, look what I have. Wow, I felt goosebumps. Guys, look at this. Google AdSense, guys. Finally. Ayan, ayan, ayan. Guys, I have the Google AdSense now. Let it bang, bang. Hello everyone! Welcome back po sa ating munting tahanan. Once again, this is Just Them. Ayan. As you have seen po sa ating intro, ayun, natanggap na nga po natin ang ating pinakaaantay na mahiwagang Google AdSense mula sa ating butihing si Lolo, di ba? Ayan, just a quick info lang guys. Bale, na-monetize po ang ating channel last December 18, 2020. And para po sa kaalaman ng mga hindi pa nakakaalam, ayan, kailangan po nating ma-reach yung $10 revenue para isend po nila sa atin ang ating Google AdSense pin. Ayan. So last January 15 nga po, ayun, na-receive na natin yung confirmation email galing kay Lolo na pinadala na nga nila yung ating Google AdSense. And luckily, in-address ko po yun dito sa Malaysia. So in less than 1 month, na-receive po natin last February 9. So ayan, less than 1 month nga po na-receive na natin. Ito yun guys, let's see. Ayan, ito na siya guys, ang ating Google AdSense pin. Ayan. Ito na siya guys, finally. Hawak-hawak na natin. So ngayon guys, for this video, samahan niyo po ako i-activate natin ang ating Google AdSense pin sa ating Google AdSense account. Ayan guys, let's go! So ito na nga guys, magbe-verify na tayo sa ating Google AdSense account. All we have to do is log into our Google AdSense, of course. Ayan, type lang po natin Google AdSense sa Google search. Ayan, and then click login. Sa akin kasi naka-login na po tayo, so all we have to do is wait for the page to load. Ayan, so nandito po yung ating system sa ating Google AdSense. Nakalagay po dyan, your payments are currently on hold because you have not verified your address. So ayun na nga, hindi pa tayo na-verify. So i-browse lang po natin pababa ng pababa hanggang makita natin yung, ayan, verify your billing address. Just click lang po yung verify, then enter yung 6-digit PIN from the Google AdSense kanina na inopen natin. So ayan, type. Ayan. And then just click submit. And there you go guys. Ayan. Your billing address has been verified. So congrats. Ayan, okay na po siya. And then all we have to do is to refresh the page kasi makikita pa rin po natin dyan your payments are currently on hold pa rin. Pero wag po tayong mag-alala o mabahala kasi ganyan talaga. Mag-refresh lang tayo. Ayan. I-refresh lang po natin yung page. Ayan. And check natin kung okay na nga ba talaga. Let's go. Refresh. And there you go po. Wala na ngayong notice. So ibig sabihin okay na talaga. So there you have it guys. Ganun lang po kasimple yung mag-activate ng ating Google AdSense pin. And ang susunod dyan is yung add payment method. Pero tsaka na yun. Ang importante, ayan, okay na po yung ating Google AdSense. So ayun na nga po, na-activate na natin ang ating Google AdSense account. And sa ngayon, kailangan nating problemahin kung paano natin pupunuan ang ating revenues, o diba? Hindi ibig sabihin na monetize na po tayo, dun na po nagtatapos.
dun pa lang po magsisimula ang ating totoong laban kay Lolo, di ba? Kaya kailangan po natin ng pasensya, sipag at tiyaga para sa ating ekonomiya, o di ba? So, para po sa kaalaman ng lahat kasi kailangan ng at least $100 revenue para maka-withdraw tayo sa ating Google Adsense, o di ba? So, kailangan pa rin nating trabahuin ang ating YouTube channel. So, ayun na nga guys, if you haven't subscribed yet to my channel, please click that subscribe and hit that notification bell para updated tayo sa ating susunod na kabanata. So ayan na nga guys, thank you so much sa lahat ng support. God bless you all, keep safe and stay healthy. Bye for now, thank you. Zombie apocalypse.